Is the guy fresh na fresh. Kasing fresh ko. Ate, okay lang ba kita bintan? Yan, thank you kuya! So ngayon guys, babatiin ko lang tong mga sulit na nanonood sa atin sa ating Facebook page and sa ating YouTube channel. Shoutout nga pala kay Sir Rafael and shoutout pala kay Sir Noel. Yan, shoutout kay Sir Sam. Yan, shoutout sa'yo. Yan. Shoutout nga pala kay Maymay Palma and shoutout nga pala kay EG Mendoza and Mendoza Di Guzman. Ayan, shoutout sa'yo. And shoutout sa'yo Santi Jever and shoutout sa'yo Romel Joel Paning. Yan, shoutout sa inyo and shoutout kay Bogs Aconya. Yan, shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat. At lalo na sa mga gusto magpa-shoutout dyan. Yan, comment lang po kayo sa aking Facebook page, sa aking comment section. And comment na lang po kayo para i-shoutout natin kayo guys. Guys, maraming salamat sa mga suporta nyo guys. Kaya, love, let's go! Ngayon guys, ito na. I-start ko na po yung 24 hours challenge natin. Gamit lang ang piso. Kailangan nating mamuhay ng piso guys. Ang rules natin dito guys, kailangan po nating kumain ng breakfast, tanghalian at hapunan ng 24 hours. At kailangan din natin sumikap, mag-survive kung saan tayo matutulog. Ngayon guys, proud to be Pangasinan guys. Umaandar na. Time check tayo guys. 8 AM guys. Yeah, let's go. Hey, what's up? So ngayon guys, naghahanap na tayo ng mapagbibilan natin ng candy dito sa may palengke guys. Ang daming isda guys, fresh na fresh. Kasing fresh ko. Ate, may candy ka ba? Yun, meron po akong survive po na gamit lang po ang piso. Kung nasa na po, kung isa lang o dalawa. Hindi, dalawa na. Piso lang yung ibibigay ko ate, kaya kailangan natin sikapin para paramihin yan. Yan o. Yeah, thank you ha. Salamat po. God bless. Ate, okay lang ba kita bintan kita ng candy? Yan guys! Binagbigyan tayo ni ate! Yan o. Binagbigyan. So yan guys, nag-iisa lang tayo. Yan ang challenge kasi nag-iisa, nagsisikap tayo para makasurvive. Guys! 4 na piso. Dinagdagan ng piso, naging 5 piso. Rowena, yan, shoutout kay ate Rowena, yan, sasang nagbebendor dito, yan, shoutout sa kanya, maraming salamat, salamat ha. Guys, nabinta na natin isang candy, may isang candy pa para mabinta natin. Ate, okay lang ba kita na bintahan ng candy? Thank you po, God bless. Binta natin. Opo, nagsusurvive po kasi ako. Wait lang ha. Yan, te, sa'yo maghihintay tayo, te. Yan. So, hinihintay lang natin, bilhin niya yung candy. Bibigyan candy natin. Diyan guys, nakasampu na tayo. Dumadami na agad yung ating bentang candy. So yan guys, yan, nabinta na natin yung 2 candy. Si ate yung unang bumili ng candy natin yan, no? Meron tayong 10 pesos. Kaya bibili na naman tayo ng candy doon sa pinagbilan natin kanina. Te, bumalik ako te, bibili ako sa'yo ng candy kasi nabinta ko na yung candy mo. Yan te, bibili ako ng 10. Yan guys, kailangan na natin ito ibenta para makapag-breakfast na tayo! Let's go! Okay lang bang makita sa'yo ng candy? Ano po, 4 pieces. Thank you po! Yan! Nakabili na naman si kuya ng... Thank you kuya! Oh, thank you kay kuya! Yan, so guys, yan na naman bumili sa atin! Let's go! Dapat lang. Ha? Alam mo, pizza na. Kasi nyo na po yan. Masal sa akin po, 4 pieces lang po. Hindi ako. Ano pa kayo nito? Irene. Yan, shoutout kay Ma'am Irene. Maraming salamat sa iyo, God bless. So ngayon guys, time check tayo guys. Mag-aalas 9 na. Kailangan pa natin sumikap. Wilson. Yan na nga guys. Shoutout kay Kuya Sir Mark Wilson. Hey guys! Yeah, thank you kuya! Thank you kuya! Sige, ingat ka! Ingat! Yeah! Diba?
Kuya, ingat ka ng bless! Boy, bili ka naman ng candy ko. Ano na to? 3 candy na lang pala. So hey guys, nabili ni ate ng 2 candy. Guys, nabili na ni ate ang candy. Kaya araw kay ate Jared Navarro. Yan. Hey, what's up? So hey guys, nakabili na tayo ng isang balot ng dynamite. Yan! Si Kuya! Yun, nakabili si Kuya. Yan, sarang kay Kuya. Yan ka Kuya. Jeff. Yan, shoutout kay Kuya Jeff Logrerio. Yan. Kuya, ingat. God bless. Tara boy. Ayan, di ba kabitan dito ka? Kuya. Ayan, shoutout kay Kuya S. Marcos. Yan, nakabili. Yung bibili na rin si ate. Yun oh, maraming salamat eh. Yan. Yan. Bibili na si ate. Yan, te. Maraming salamat sa inyong dalawa. Mag-ingat kayo and God bless. Sobrang legit sila. Yan. Te, bili ka na rin te. Ha. Yan, salamat kaya. God bless. Thank you. Ayan. Eh, bili na lang. Yan, thank you. So, si Kuya. You know? Hoy, bibili din si Kuya. Yan, 4 pesos. Kaya, isang mo. Yan, thank you mga Pops. Pops, thank you. Okay lang sa inyo, tsaka lang sa inyo sa inyo. Shoutout kay Kuya Paulo Camacho. Yan. Siya po yun, no? Yan. Shoutout sa kanya. Guys, bintahan natin si Kuya. 4 pesos lang, Kuya. Ilan? 2? Yan, 2! Giancarlo. Yan, shoutout kay Kuya Giancarlo. Yan. Yan, thank you Kuya. God bless po sa inyong lahat. Maraming Kuya, maraming salamat kay Kuya Driver. Guys, nakunting test na lang. Mga natin ko lang. Ay guys, maraming salamat dito. Nandito. Shoutout sa kanilang lahat. Yan, maraming salamat. Kuya, dito na kami Kuya. Salamat, God bless. Thank you pa boy. Salamat Kuya. Yeah. Yan, tingnan kayo lahat. Okay guys, yun, nakapinta tayo ng candy. Yun oh, nakapinta tayo ng candy. Okay, makapinta na kayo, te. Okay. Okay. Jake de la Cruz. Shoutout kay Kuya Sir Jake de la Cruz. Wala na ba? Yeah, thank you! Hindi na. Salamat po! So ngayon guys, kunting taste na lang, mauubos na natin ang candy! Yan! Kahit sobrang pawis na natin, kahit pasang-pasa na yung aking underwear, wala akong pakialam. Ang importante, maging success tong survive ko. Ate! Yun, thank you! Guys, thank you sa kanila. Dahil kunting taste na lang, makakasurvive na tayo ng almusal! Kuya, 2 na lang, 5 na lang ate! Ate, thank you! Maraming salamat sa suporta nyo! 2 na lang, boy! Apat na piso. Well, okay na to. Isa na lang ate ha. Yo, what's up? So guys, isa na lang ang aking candy. Maraming salamat sa kanila dito. Lalo na sa Kuya at ate at si Kuya na sinuportahan tayo para maubos yung candy natin. Kahit sobrang pawis, sobrang legit na ganito parang kahirap maging survive dito sa Dagupan. Pero maraming salamat pa rin sa mga sulit na bumibili ng mga candy. Yan. Whew. Guys, God bless sa inyong lahat. Okay. Pag bibili ako ng isa, pag bibili ko sa ito, ibig sabihin, 7 candy to. Isa lang. Kasi, Okay. Ay, thank you. Ayun, shoutout pala sa mga bro. Oh, shoutout kay Kuya. Para po kay Kuya. Shoutout pala sa mga Bukuji ko chapter. Long live. Guys, maraming salamat to kaya hindi mo. Yan, thank you Kuya. God bless. Hey, what's up? So yun guys, nandito na tayo sa May Galvan Street.
Hey, what's up? So ngayon guys, ito na tayo. Ito na yung pinakahihintay natin na makapag-almusal tayo. Magkano din nakakain? Ha? Yan, guys! Woo! Nakakabili na tayo ng kuya, kain kuya. Pwedeng kumain dito? So ayun guys, dito na tayo kakain kasi wala naman tayong ibang pwedeng pagkainan. Kaya dito na lang. Ayun guys, nice. Kuya, kain. Kuya, kain kuya. Time check tayo. Mag-aalas 10 na ng umaga. Kailangan na natin makasurvive. Te, kain te. Ngayon guys, parang wala tayong tubig. Kailangan nating bumili ng maiinom. Ngayon guys, nakabili na tayo ng tubig. Yan. Te, kain pa. Hey, what's up? So ngayon guys, nandito tayo ngayon sa may mall. So ngayon guys, kanina kumain tayo ng almusal yun. Tapos na tayong kumain ng almusal ngayon. Ay guys, bili-bili tayo dito sa may sa may mall at bibili tayo ng candy pa. So ngayon guys, ay ayusin natin ang nabili natin. Yan. Yan, may dynamite na naman tayo guys. Ang candy. Kanina, bininta natin na 4 pesos. Ngayon, ibibinta na natin siya ng 3 pesos. Hindi ko na ito patatagalin pa. Let's go. So ngayon guys, may gustong mo pa shoutout. Yan kuya, shoutout ka. DJ Almendares. Hello po Si ate. mga Rachel Maya. Oh, bili nga kayo ng candy. So ngayon guys, bibili na sila ng candy. Let's go! Kuya, bili ka ng candy. Kuya, anong candy kuya? Pili mamili ka kung anong gusto mo dito. Magkano naman isa? Ay, thank you. Magkano? Opo, dos. Sige, 5 na lang. 2, 4, 6, 8, 10! Guys! So ngayon guys, bumili si kuya ng 10 ay 5 na piraso, kaya 10 piso yon. Okay. Thank you po! God bless! Ate, ingat kayo ha! So ngayon guys, nakabili na sila ng 10 piso na sugo. Eh kailangan pa natin magbinta dito sa palengke. Ay, sobrang init ng araw. Tiis. Ganyan talaga ang buhay, kailangan maghirap bago tayo makabenta. Yan. What's up so ngayon guys, nandito si ate. Anong pangalan mo? Janry. Anong last? Ha? Bulaton. Yan. Shoutout guys, Ma'am Jarly Bulaton. Yan. Shoutout sa kanya. Yan. Uy, bibili siya ng candy! Salamat. Dito na si Madam. Nandito na si Madam na Madam na magana. Shoutout kay ate. Yan, di nagdalawang isip para bumili ng pampaninda natin. At shoutout kay ate dahil sa kanila. Guys, dito lang matatagpuan yan sa Dagupan City. yan. So, guys, kahit nag-iisa tayo, kailangan nating sikapin para makasurvive tayo dito sa Dagupan. Yan, shoutout kay ate. Salamat te. Kaway naman po kayo dyan. Yan. So ngayon guys, naikot ko na ang malinggas na to. Diyan sa may palengke na yan. Naikot ko na yan guys. Matatag. Kailangan nating tibayin ng puso. So ngayon guys, nandito na tayo sa may plaza. Yan o. So ngayon guys, magbibinta tayo dito. Kay Doc. Anong pangalan niyo Doc? Gino. Sir Gino Fernandez. Fernando. Yon, shout out kay Doc Gino Fernando. Yan, shout out sa kanila. Yan o. Si Sir Pogi! Sana! Pogi si Sir! Akin ang boyfriend na yan. Bumili si Kuya. Kuya, mag-ingat ka. Shoutout sa mga nanonood Shout out mo mga Grab. Shoutout sa mga Grab, sa mga food para sa mga all riders. Yan, ingat Kuya. So ngayon guys, bumili na si Kuya. Ingat Kuya. Bye-bye. Woo! Bibili na tayo sa jeep na to. What's up, Lyceum? So ngayon guys, nandito na tayo sa may Lyceum. Yan, so ngayon guys, shoutout sa kanila. Anong pangalan? Shoutout mo. Shout out guys, Meryl Castro. Baka mas famous pa ako sa'yo ah. So ngayon guys, sobrang pagod.
Sobrang tiis na natin. Sobrang init na guys. Time check tayo guys. Check natin guys. Yan. Ano na guys? Alauna 20, 9, 10, 11, 12, and 1. Mag-aanim na oras na tayo. Ayos lang guys, sobrang pagod. Pero okay lang yan. Walang susuko. Proud ako na taga Pangasinan ako. Ay alam ko, nakakayanin ko to.